Hello everyone! Welcome po sa aking channel. Gagawa tayo ngayon ng Ube Macapuno ice cream. Maraming nagtanong at marami ring nag-request kung pwede bang gawin yung condensed na may flavor na Ube Macapuno. Kaya eto, gawa natin siya ng video. Ito yung mga kailangan nating ingredients para sa ating Ube Macapuno ice cream. Gamit yung ating mixing bowl, ilagay natin dito yung chilled all-purpose cream na 3 pack. Tapos, i-mix natin ito ng 5 minutes gamit yung speed number 7. Pero kung ang speed ng hand mixer nyo, speed number 3 lang, pwede na rin yon. Pero kung wala kayong hand mixer, pwede nyo rin gamitin yung whisk. Huwag lang po blender. Ilagay na natin dito yung ating Ube Macapuno condensed milk. Ituloy lang natin yung ating pagmix. Gamit pa rin yung speed number 7. I-mix natin to ng additional 10 minutes. Ang kasunod nating ilagay dito yung ating 1 cup ng full cream. Optional po ang full cream. Pwede rin naman kasi na all-purpose cream na lang ang gamitin natin. Tapos gawin na lang natin siyang 4 na pack. So kung 4 na pack yung all-purpose cream na gamitin nyo, pwede na kayong hindi gumamit ng full cream. I-mix natin ulit ng additional 3 to 5 minutes. Gamit pa rin yung speed number 7. Ang color niya, ganun talaga siya. Medyo light yung kulay niya. Kung gusto nating maging violet talaga ang color niya, pwede tayong mag-add ng ube flavor. Pero optional lang din to sa mga ayaw maglagay. Pwede na itong ating mixture. Ilalagay na lang natin sa lagayan. Haluin na lang nating maigi yung mixture para maging pantay yung kulay niya. Ayan, okay na yung kulay niya. Ngayon, isalin natin siya sa ating plastic container. Tapos, ilalagay natin siya sa freezer ng 8 hours. Ito na yung finished product ng ating Ube Macapuno ice cream. At sa lahat ng mga bagong viewers dito sa aking channel, huwag niyong kalimutang i-click yung like, share and subscribe at i-click nyo na rin yung notification bell sa baba para every time na meron tayong mga bagong upload na mga recipe, ma-update kayo. Maraming salamat!